Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Raul. Sa ngayon ay dito na ako nakatira. Sa Ilongos, Leyte. Ibabahagi ko lamang po sa inyo ang isa sa mga karanasan ko sa dating tinitirahan ko sa lugar. Sa isang probinsya sa Panay. Kasama ko sa karanasang ito ang pinsan kong si Buladoy. Nang minsang mapadpad kami sa isang tagong sitio na ni sa hinuha ko ay ayaw ko nang balikan pa. Taong 1989. 17 pa lamang ako ng mga panahon na ito. Si Buladoy, 19. Hikahos pa kami sa buhay nun. Kumbaga sa manok ay isang kahig, isang tuka lang. Sa murang edad ay natuto akong dumiskarte sa buhay. Lahat ng trabaho ay pinasukan ko na. Mapamagaan man o mabigat na gawain ay wala akong pakialam. Siyempre, legal. Hindi ako naging maarte sa trabaho. Kung kaya't bilib na bilib sa akin ang mga taong minsang nakakasama ko sa pagtatrabaho noon. Ang kadalasan kong narinig mula sa kanila, mabuti pa daw ako dahil hindi maarte sa trabaho at higit sa lahat, hindi tamad. Samantalang ang kanilang mga anak na lalaki ay naghihintay lamang palagi ng biyaya sa buhay. Kung kailan bagsakan ng grasya, ni ang pag-aasikasong araw sa mga kagamitan ay iniasa pa sa mga magulang noon. Kumbaga lumaking tamad, palaasa sa magulang, reklamador at walang diskarte sa buhay ang mga ito. Hindi gaya ko umanong madiskarte at maaasahan na sa pamilya kahit nasa murang edad pa lamang. Nginingitian ko lang sila sa tuwing naririnig ko mga ganong klaseng komento. Hindi kasi nila alam na minsan ay nakadama din ako ng inggit sa mga anak nila. Sarap-sarap ng buhay. Nakakakain ng 3 beses sa isang araw. Higit sa lahat ay nabibili nila mga gusto ng hindi nag-aalangang gumastos ng pera. Hindi gaya ko na kailangan kong magsumikap sa buhay para lang makuha o mabili ang gusto ko. Nang mawalan ako ng trabaho ay hindi ako pumirme sa bahay. Agarang naghanap ako ng mapapasukang bago. Ayoko matenga o maburo nun. Kulang kasi palagi ang kinikitang pera ni tatay. Kinakailangan ko talaga maghanap ng mapagkakakitaan uli para kahit papano ay matulungan ang mga magulang ko. Sumakto namang naghahanap din ng trabaho ang pinsan kong si Buladoy. Kung kaya't sabay na kaming dalawang pumunta sa bayan at naghanap-hanap ng mapapasukan. Hindi naging madali ang paghahanap ko ng trabaho. Dahil sa loob ng ilang araw na pabalik-balik naming dalawa ng pinsan ko sa bayan, ay walang gustong tumanggap sa amin. Hindi ako nakapagtapos ng high school noon kung kaya't sa oras na malaman ng taong pinag-a-apply ng tungkol sa natapos ko. Tumatanggi sila. Sinasabing hindi na sila nangangailangan pa ng karagdagang trabahante. O kaya naman sinasabing ang kailangan daw nilang trabahante ay yung may natapos sa pag-aaral para presentable umano kung marap sa mga customer. Sa katagalan ng paghahanap namin ng mapapasukan, may nakita na rin kami. Pero bago yun ay may isang pangyari muna ang naganap na siyang naging daan kaya makapagtrabaho kami noon. Isang hapon sa hindi inaasang pagkakataon, habang naglalakad kami ng pinsan ko sa bayan para maghanap ulit ng trabaho, may matandang lalaki ang nakita kong papatawid ng kalsada malapit sa nilalakaran namin. Nung una ay hindi ko pinagtuunan ng pansin ang matandang ito. Gawa ng abalang-abala ko sa pagtitingin-tingin sa paligid kung may nakakaratula bang naghahanap ng trabahante. Ang kaso maya-maya lang ay napansin kong parang bumagal na sa paglalakad ng matanda. Pasuray-suray ito na aakalain mong lasing. Nung nasa kalagitnaan na ng kalsada ang matanda, ay mas lalong bumagal na ito sa paglalakad. Sakto pa namang may paparating na sasakyan. Kinabahan ako't walang pag-aalinlangang mabilis nang nilapitan ng matandang yon. Agarang hinatak ito papunta sa gilid ng kalsada. Sa gulat at pagkabigla ko nga ay nasigawan ko pa ang driver ng sasakyan na ito. Sinabihan ko itong maghinay-hinay sa pagmamaneho at makakapatay siya ng wala sa oras nun. Bago muling pinaharurot ang sasakyan ay humingi ng pasensya ang driver at sinabing hindi niya agad napansin ang papatawid na matanda.
Nung nasa gilid na nga kami ng daan, nawalan ng malay ang matandang ito. Nang tingnan ko siya ay nakita kong putlang-putla siya. Halos magkulay ube ang labi niya. Natataranta na ako at hindi alam kung anong gagawin. Buti na lang at saktong nakita ko ang kababaryong manggagamot na si Tatang Isko. May bitbit pa itong bayong at mukhang galing yata sa palengke. Tinawag ko siya at tumingin ng tulong dito. Baka sakaling may maitulong siya sa matandang hinimatay. Ano bang kinain ng taong ito? Tanong ni Tatang Isko. Kunot noo at takang-taka na tinanong ko ang manggagamot kung bakit nagtanong siya ng ganon. Anong konekta ng pagkain sa nangyari? Hindi ako makapaniwala nang sabihin sa amin ng manggagamot na kaya itinatanong niya kung ano ang kinakain ng matanda bago ito hinimatay. Dahil nararamdaman niyang unti-unti nang kumakalat sa katawan ng matandang iyon. Ang lason. Nilason ng matanda, Sir Seth. Nilason ho? Paano niyo nasabing nalason? Tanong ko at nagpalipat-lipat ng tingin sa matanda at sa manggagamot. Ay, gaya ng sinasabi ko, nararamdaman ko ang lason na nananalitay sa katawan ng taong ito. At nakatitiyak akong nilason ito't wala ng ibang dahilan pa. Marahil may nakaaway siya o kung hindi naman kay baka napagka-interesan lang. Teka, sandali lang. May langis akong dala dito. Saad ni Tatang Isko at agad nang binuksan ng bayong na bitbit niya. Teka lang ho, Tatang. Anong gagawin niyo at para saan yung langis na yan? Pinigilan ko pa manggagamot sa gagawin itong pagpapainom ng langis sa matanda. Maisip ko kasi baka mapano ang matandang yon. Tiningnan ako ni Tatang Isko at seryosong nagsalita. Kontralason umano ang langis na hawak-hawak niya. Huwag din daw akong mag-alala dahil wala siyang gagawing hindi maganda. Papainumin niya lang ang langis sa matandang yon. Nang sa ganun ay mailabas na ito sa katawan ng lasong dahan-dahan kumakalat. Bago pa man ako makapagsalita, ay mabilisan niya nang napainom ng langis ang matanda. Wala pang ilang segundo, biglang dumilat ang mga mata nito at sunod-sunod na nagsususuka ng kulay berde. Sobrang paho pa ng mga sinusukan nito, kaya mabilis akong napatakip ng ilong. Ganon din ang pinsan ko at ang iba pang nakikiosyoso. Nung medyo bumuti-buti na ang pakiramdam niya ay inihabilin sa akin na manggagamot ang matanda. Ayon pa sa kanya ay saka ko na raw iwanan ng matanda. Kapag talagang nasa maayos na itong kalagayan o kaya naman ay kaya na nitong umuwing mag-isa. May pupuntahan ba daw kasi siya kaya't mauuna na umano siyang umalis nun. Sige po, maraming salamat po ulit sa tulong niyo, Tatang Isko . Bawi na lang po ako sa susunod. Pupunta ako sa bahay niyo. Sabi ko. Walang problema. Basta ba dalhan mo lang ako ng alak sa bahay . Amanos na tayo. Nung maayos ng kalagayan ng matandang tinutulungan ko, nalaman niyang nangyari sa kanya nung hinimatay. Walang tigil sa pagpapasalamat ang matandang itago niya na lamang sa pangalang Manong Russell. Nagtanong din siya kung nasaan na ang taong gumamot sa kanya't pasasalamatan niya rin ito. Mag-aabot din daw siya ng maliit na halaga bilang gante sa ginawa nitong panggagamot noon. Sinabi ko sa kanyang nagmamadaling umalis ang manggagamot at may pupuntahan pa. Isa pa, huwag niya nang alalahanin pa yon dahil naipagpasalamat ko na siya kay Tatang Isko. Saglit na tumahimik si Manong Russell sa pagkakataong yon. Ako naman ang nagtanong sa kanya kung ano ang nangyari at bakit nalason siya. Base na rin sa sinabi ng manggagamot. Kitang-kita ko pa kasi yung kulay berding laway na sinuka niya at sobrang baho nun. Saglit na kumunot ang mukha nito na para bang binabalikan ang mga nangyari bago siya hinimatay. Maya-maya pa, ayon kay Manong Russell, Sir Seth, matapos niya raw kumain ng kakaning binili sa hindi kilalang matandang babaeng naglalako, agaran na siyang naglakad at nung patawid na ng kalsada ay nakaramdam na umano siya ng pagkahilo. Tapos ay dahan-dahang sumisikip ang dibdib niya at hindi kalaunan ay parang kinakapos na siya ng hininga.
at nagdilim na ang kanyang paningin. Tuloy ay hindi niya namalayan ang papadaang sasakyan. Buti na lang daw talaga at nakita ko siya. Dahil kung hindi ay baka kung ano na ang nangyari sa kanya noon. O ang mas malala pa baka paglalamayan na siya kinagabihan. Base sa kwento niyo, mukhang tama nga ang sinabi ng manggagamot na pagka-interesan po kayo ng mga manlalason. Teka, saan pa ang punta niyo mga iho? Tanong niya. Naghahanap po kami ng trabaho ng pinsan ko Katunayan nga po niyan, ilang araw na kaming naghahanap ng trabaho pero wala pa rin mahanap. Ang arte ng mga taong pinag-apply namin. Gusto po nilang trabahante yung mga may natapos sa pag-aaral para presentable ko sa harapan ng mga customer. Trabaho? Anong klaseng trabaho bang hinahanap nyo? Kahit ano, hindi naman kami namimili. Walang problema sa amin kung anong trabaho yung papasukan. Yung mahalaga may kikitaing pera at makatulong sa mga magulang. Hindi ako makapaniwala nang alukin kami ni Manong Russell ng trabaho noon. Nagulat pa ako at halos hindi makapaniwala nang malaman kong hindi lang pala isang simpleng matanda ang nailigtas ko noon. Matagal na siyang katiwala sa pinagtatrabahuan. Kaya't ora mismo ay makakapasok kami ng trabaho kung tatanggapin naming magpinsan ang iniaalok niya. Wala nang cheche-bureche pa. Tinanggap namin yon. Hindi po namin tatanggihan yung alok niyo, Manong. Talagang kailangan namin to Ayos lang ba sa inyong dalawang babuyan at manukan ng pagtatrabahuhan ninyo? Hindi biro ang mag-alaga ng hayop kaya itatanong ko kung kakayanin niyo. Tungkol naman sa pagkain at bahay na matitirahan ninyo wala na kayong dapat alalahanin pa. Libre lahat. Saglit na nagkatinginan kami ng magpinsan at halos sabay na tumango dito. Nulit ko, sigurado ba kayong dalawa na kaya ninyo magtrabaho sa babuyan at manukang sinasabi ko? Muli ay sabay na naman kaming sumagot ng pinsan ko at sinabi ditong siguradong sigurado kami. Noon pa man wala kaming pinipili o inaatrasang trabaho, kaya't sisiw lamang sa amin ang trabaho sa baybabuyan. Sige. Bukas dito tayo magkita-kita ulit. Magsiuwi muna kayo at magpaalam sa mga magulang ninyo at kung talagang sigurado na kayo magdala na rin kayo ng pang-isang linggong pabalit na damit. Lingguhan ang uwian. Tuwing Sabado pagkatapos ng sahod pwede na kayong umuwi at bumalik na lang kayo pagsapit ng madaling araw ng Lunes. Tuwang-tuwa kaming magpinsang umuwi ng hapong yon. Kinagabihan matapos maghapunan ay ipinaalam sa mga magulang ko ang tungkol sa papasukan. Nang banggitin ko sa kanilang lugar, saglit na kumunot ang noo ni tatay at muling pinabanggit sa akin ang pangalan ng lugar. Sitio? Bakit hindi pamilyar sa akin yung lugar na yan? Hindi kaya delikado yung lugar na yan, anak? Mas maganda siguro wag ka nalang tumuloy sa alok ng matandang sinasabi mo. Dagdag pang saad ng tatay, wag daw akong basta-bastang magtitiwala dahil marami ang mga masasamang nilalang. Alam ko naman daw ang tinutukoy niya. Alam ko kung ano ang ibig sabihin ni Tatay Sir Seth. Alam ko rin na nag-aalala ito kaya niya nasabi ang mga bagay na yon. Pero sadyang gusto ko na talaga magtrabaho. Kaya ganon pa man ay kinulit ko si tatay na payagan niya na lamang ako noon. Nakakahiya naman dun tayo sa matanda. Pumayag na kasi kami ni Buladoy. Bukas na yung punta namin sa sityong sinasabi ko sa inyo. Saan mo ba nakilala yung matandang nag-alok sa inyong trabaho? Sa bayan, tay. Niligtas ko kasi si Manong Russell nung kamuntikan na siyang masagasaan Nagpasalamat siya at nagtanong kung anong gagawin namin ni Buladoy sa bayan. Tumangutango lamang si tatay pero hindi niya sinabi sa akin kung pumapayag na ba siyang mamasukan ako sa lugar na yon. Si nanay naman ay marahang tumango at sinabing pinapayagan niya na ako magtrabaho noon. Pero pansamantala lang daw. Kapag may mapapasukan na akong trabaho sa malapit, umalis na raw kami kaagad para hindi sila mag-alala ni tatay. Tanging pagtango lamang ang naging sagot ko. Natapos na nga ang usapan naming hindi ko narinig ang pagsang-ayon ni tatay sa papasuking trabaho.
Kinabukasan noon, maaga pa lang ay pumunta na kami ni Buladoy sa bayan para hintayin ng matandang si Manong Russell. May kanya-kanya kaming bitbit na gagamitin ng pang isang linggo. Mahigit 1 oras din kaming naghintay bago dumating ito. Nang makita na namin ang matanda ay nilapitan na kaagad namin yon. Humingi naman ito ng tawad at sinabing may dinaanan pa siya kaya natagalan. Dala niyo yung gamit niyo. Tumango ako noon. Musya, sige. Umalis na tayo at medyo may kalayuan pa yung lugar. Nung lulan na kami ng tricycle ay magkahalong tuwa at kaba ang naramdaman ko ng mga sandaling yon. Hindi ko alam kung bakit pero ipinagpalagay ko na lamang, Sir Seth, na naninibago lamang ako. Yun ang unang beses na magtatrabaho ako sa malayo. At ilang araw akong hindi makakauwi sa bahay kaya ganon. Makaraan ng ilang minuto ay napansin kong papasok na sa isang liblib at bako-bakong daanan ang sinasakyan naming tricycle. Pawang mga punong nagtataasan at mayayabong na talahiban na lang ang nakikita ko noon. May mangilan-ngilan din namang kabayan pero kasing laki lamang ng kubo at yari sa amakan ng bahay na nakikita ko. Hanggang sa dumaan kami sa hindi kalakihang tulay. Paglagpas sa hindi kahabaang tulay ay huminto na itong tricycle. Agad na bumaba si Manong Russell at kinausap ang driver. Nung tingnan, napansin kong seryosong nag-uusap ang dalawa at panay pa ang tingin ni Manong Russell sa gawin naming magpinsan noon. Lumabas ako ng tricycle at sandaling inilibot ang tingin sa paligid. Dahil sa nagtataka at naitanong ko rin sa isipan kung bakit doon kami huminto gayong wala naman akong nakikitang mga kabayan. Puro mga talahiban lang ang nakikita ko noon. Bakit dito tayo huminto? Saan kayo yung babuyan na sinasabi ng matanda? Pabulong na tanong ni Buladoy at nagwikang wala naman siyang nakikitang kabayan. Tuloy ay hindi niya maiwasang magtaka at mag-isip ng hindi maganda. Nagkibit balikat na lamang ako at sinabing hindi ko din alam. Maging ako man ay nagtataka din at naitanong ko rin sa sarili ang itinatanong niya sa akin. Hindi kaya may masamang gagawin sa atin si Manong Russell? Ano sa tingin mo, insan? Bulong ni Buladoy. At saglit na sinipat ang matandang abala sa pakikipag-usap sa driver. Kaagad na sinaway ko siya at sinabihang maghinay-hinay sa pagsasalita at baka marinig siya ni Manong Russell noon. Isa pa, huwag siyang mag-isip ng hindi maganda. Sa tingin ko ay mukhang hindi naman gagawa na masama si Manong Russell noon. Alam mo yung mabuti pa, hintayin na lang nating lumapit sa atin yung matanda. Tumango lamang ang pinsan ko. Pero naging malikot ang mga mata niya at hindi maitago ang kabang nararamdaman. Makaraan ng ilang sandaling pag-uusap ay nilapitan na rin kami ni Manong Russell. Ngumiti ito at inutusan kaming kunin na ang mga dala at magsimula na kaming maglakad papunta sa sitio. Maglalakad lang tayo pupunta ba doon? Malayo po ba yun? Hindi ba tayo ihatid ni mamang driver? Tanong ng pinsan ko. Umiling ang matanda at sinabing bawal pumasok sa sitio ang mga taga-ibang baryo. Lalo na kung wala namang pahintulot nun. O kaya naman ay nag-imbitang taga-ron. Kahit nga mga tricycle driver ay ayaw nilang pumasok sa sityong ito. Dahil natatakot sila sa maaaring mangyari. Oras na nasa loob na sila. Nakagawian na nila na kapag maghahatid sila ng pasahero ay hanggang doon lamang sa hinintuan namin at hindi na pwedeng lumagpas pa. Bakit naman po? Tanong ko noon. Saglit na huminga ng malalim ang matanda bago nagsalita ako na huwag mano kaming magtanong pa ng magtanong. Sa halip ay magsimula na kaming maglakad nang sa ganon ay marating na namin ang pagtatrabahuan bago pa man magtanghalian noon. Kinakabahan ako, insan. Hindi maganda yung pakiramdam ka sa lugar na pupuntahan natin. Sabi ni Buladoy. Hindi ko alam kung narinig ba ng matanda ang sinabi nito. Gawa nang nagsalita ito at nagwikang wag daw kaming mag-alalang dalawa. Hanggat kasama namin siya ay walang mangyaring masama sa amin. Saglit na nagkatinginan kaming magpinsan at tahimik na sumunod na lamang sa matanda. Makalipas ang ilang sandaling paglalakad ay natanaw na namin ang sityong sinasabi ni Manong Russell. Habang naglalakad kami papasok ng sityo,
ay hindi ko maiwasang pansinin at tingnan ang bawat bahay na naninirahan doon. Gawa sa mga kawayang pinagdikit-dikit ang mga dingding at ang bubungan naman ay yari sa pawid. Tapos ay may silong ang bawat kabahayan at sa tansya ko ay mga nasa 4 o 5 metro ang taas nun. Hindi ko maiwasang mamangha. Gawa ng halos pare-pareho ang bawat disenyo ng bahay na nadadaanan namin. Tuloy ay hindi ko napigilan ang sariling itanong kay Manong Russell ang tungkol sa mga nakita ko. Hindi na naituloy pa ang sasabihin ni Manong Russell gawa ng may sumalubong sa aming matandang lalaki at magiliw itong kinausap. Makaraan ng ilang minuto ay nagpatuloy na kami sa paglalakad. Nakita kong parang mababait at pala kaibigan naman ng mga tao doon. Palaging nakangiti ang mga ito at binabati si Manong Russell kapag nadadaanan namin sila. Nang nakarating na kami sa may kalakihang bahay sa dulo ng sitio, ay may samlalubong sa aming lalaki na sa tingin ko ay mga nasa edad 30 o 40 mahigit na. Tiyong Russell, sino po yung mga kasama mo? Tanong ng lalaki sa matanda. Sinabi niya nga sa pamangking nagpakilalang Nelson na kami ang sinasabi niyang kahapong bagong tauhan sa babuyan. Sila po ba yung sinasabi mong nagdigtas sa'yo kahapon? Sila nga. Wala namang maraming tanong-tanong pa ang pamangkin ni Manong Russell noon. Na napag-alaman kong ito palang amo namin sa trabaho. Katunayan niyan ay nagpasalamat pa si Manong Russell sa ginawa kong kabutihan sa tiyuhin niya nung magawi ito sa bayan kahapon. Sige tiyong, ikaw na yung bahala sa kanila. Ituro mo na lamang po kung saan yung bahay na titira nila habang nagtatrabaho dito. May pupuntahan pa daw kasi itong importante at bukas pang balik nito. Agad namang itinuro ng matanda kung saan ang bahay na matutuluyan namin. Pagpasensya nyo na at pagulo itong tulugan ninyo ha. Hayaan nyo at bukas na bukas ay ipapalinis ko ito. Nako, wag na Manong. Kami na lang po yung maglilinis dito. Dagdag pang wika ng matanda. May 2 pa daw kaming kasamahan at nasa kanya-kanyang trabaho ang mga ito at hapon pang uwi nila. Huwag din daw kaming mag-alala dahil kahapon pag uwi niya galing bayan. Nabanggit niya sa 2 ito na may bagong trabahante. Kaya't inaasahan na ng mga itong pagdating namin. Siya nga pala, hindi naman ako mahigpit sa mga tauhan dito. Ang gusto ko lang ay tandaan ninyong maigi ang kabilin-bilinan ko nang sa ganon ay walang mangyaring masama o malayo kayo sa kapahamakan. Tungkol sa ano ba yung bibilin nyo? Pagtatakang tanong ng pinsan ko noon. Ayon sa matanda ay mahigpit niyang ibibilin sa aming pagsapit ng 6:00 ng gabi. Dapat lahat ng pintuan at bintana ng bahay nakasarado na. Siguraduhin naman naming nakakandado ng maigi at huwag na kaming lumabas ng bahay pagsapit ng hapon. Tiningnan ko ang matanda. Hindi ko maintindihan kung bakit bawal na kaming lumabas ng bahay pagpatak ng ganong oras. Tsaka isa pa pala, kung sakali mang may maramdaman kayo o maririnig na kakaiba sa labas ng bahay o ano man huwag nyo na lamang pansinin. Magkunwari na lamang kayong walang napansin. Nagkakaintindihan ba tayo? Huwag po kayo mag-alala Manong. Maliwanag pa sa sikat ng araw yung sinasabi mo. Sagot ni Bulandoy at nakataas noo pa ito ng tingnan ko. Kala mo talaga naiintindi niya yung lahat ng sinasabi ni Manong Russell O bueno, aalis na ako at magpapahinga na muna kayo ngayon ha. At bukas na kayo mag-umpisang magtrabaho. Babalikan ko na lamang kayo rito bukas para ituro naman kung ano ang mga dapat gawin. Masayang inayos na namin ang mga gamit sa silid tulugan. Libre naman lahat kaya wala kaming ilalabas na pera para sa pagkain. Nasa loob na rin ng bahay na yun ang lahat ng mga pangangailangan namin. Kinahapunan ay dumating na ang 2 trabahanting sinasabi ni Manong Russell. Nagpakilala ng Jopeth at Bobet ang 2. Magkapatid sila at sa palagay ko ay mas matanda lamang sila sa akin na mga 2 o 3 taon lang. Masaya silang kausap at madaling pakisamahan. Wala kaming nagiging problema ng pinsan ko dahil sa palagay ko ay mabait naman ang 2. Sa unang gabi pa lang ay may mga naririnig na akong yabag sa labas ng bahay.
Hindi lang yon. May naririnig din akong mayat-mayang pag-alulong ng hayop. Nakakapangilabot sa pandinig at nakakapanindig balahibo ang bawat alulong na naririnig ko nun. Kinaumagahan nga noon ay napag-usapan pa naming magpinsan ng tungkol sa kakaibang ingay. Nung marinig naman ni Bobet ang pinag-uusapan namin ay sinabihan niya kaming masasanay rin sa katagalan. Basta wag lang daw naming pansinin ang anumang ingay na maririnig sa kinagabihan noon. Tahasang tinanong ni Buladoy si Bobet kung anong klaseng hayop ba ang nag-iingay sa kalagitnaan ng gabi. Sa palagay niya kasi ay hindi yun aso at hindi din pusa. Hindi ko alam eh. Seryosong tugon nito na para bang umiiwas siyang pag-usapan ang tungkol sa mga narinig noon. Magtatanong pa sana ako kay Bobet. Ang kaso nga lang ay madaling-madali na itong naglakad palabas ng bahay. Naging abala kami ng araw na ito sa pagtatrabaho kung kaya't hindi ko na naitanong pa sa matanda ang tungkol sa narinig ko. Pero narinig kong usap-usapan ng ibang trabahante na doon lang din sa sitio na ninirahang may buntis na naman ang nalaglagan nun. Mukhang biniktima na naman ng aswang. Kahit kailan talaga hindi na matahimik ang sityong ito. Grabe na yung kababalaghang nangyayari. Linggo-linggo na lang ay may namamatay na sanggol o kaya naman yung matandang nagkakasakit ng biglaan. Lilipas ang ilang araw ayon. Malaman-laman na lamang nating nalagutan na ng hininga. Wika ng matandang si Mang Dadoy, isa sa mga katrabaho namin. Sumabat naman ang isa pa at nagwikang kahit nakataas na ang saig ng bahay, ay hindi pa rin sila ligtas sa mga aswang na sumusuong sa silong ng bahay. Tuloy ay kinatatakutan na ng karamihang taga-ibang lugar ang kanilang sitio. Ang akala ng mga ito ay mga aswang na ang naninirahan. Sa katagalan ng pakikinig ko ay doon ko nalaman ang kasagutan kung bakit nakataas ang bawat bahay noon. Base kasi sa mga nalaman ko, kaya nakataas ang singlaki ng tao ang silong. Yun ay para malaman o mano kaagad nila kung may tao ba o hayop sa silong ng bahay. Dati-rati kasi ay mababa lamang ang silong nila, kung kaya't hindi agad nalalamang may gumagapang-gapang na palang nilalang sa ilalim nun. Gatuhod lang kasi ang taas ng silong at napakadilim nun. Hindi agad-agad nakikita ang ilalim kung hindi sisilipin na maigi o kaya'y tapatan ng ilaw. Kinahaponan mga bandang 6:00 na ng hapon. Maagang nagsarado sina Jopeth at Bobet ng pintuan at mga bintana. Matapos nilang gawin yon ay nagpahinga muna ang mga ito. Insan, punta lang akong kusina. Mukhang pagod na pagod yata yung mga kapatid eh. Ako na lang yung magluluto muna. Sige Insan, maganda yung plano mo. Medyo nagugutom din ako eh. Kagad nang pumunta sa kusina ang pinsan ko para magluto nun. Pero makaraang ilang minuto, habang nagluluto ito ay may naririnig kaming boses. Sa hindi inaasahang pangyayari, ay nawala sa isipan ko ang mahigpit na kabilin-bilinan sa amin ni Manong Russell. Ang buong akala ko ay ang matandang iyon ang nasa labas at may kailangan ito sa amin kaya nagmadali na akong bumangon mula sa pagkakahiga at tinungo ang pintuan. Nang akmang bubuksan ko na sana ang pintuan, bigla akong pinigilan ni Buladoy. Sumenyas itong huwag maingay at silipin ang taong nasa labas nun. Madali kong naintindihan ang sinabi niya. Dahan-dahan akong naglakad papalapit sa bintana at mula sa siwang ng kawayan na isinilip ko ang kung sino mang tao ang naroroon sa labas. Halos takasan na ako ng ulirat nung may makita ako sa bakuran ng bahay sa kadahilan ng hindi tao ang gumagawa ng ingay. Isang nilalang na may nakakatakot na kaanyuan. Kitang-kita kong isang napakalaking asong pulang-pula ang mga mata. Nanlilisik na nakaabang sa pintuan ng bahay. Sa unahan naman ito ay may natanaw akong nilalang na may malapaniking pakpak nun. Pero singlapad yun ng payong na nakabukas.
Dinig na dinig ko pa ang sunod-sunod na pagpagaspas ng pakpak. Naglalabas din ang mga ito ng nakakatakot na tunog. Parang pusang galit. Gaya rin ang sinasabi ng karamihang sender na nagpapadala. Nakalanghap ako ng kakaibang amoy. Parang among ipatay na matagal nang nabubulok. Hindi ko inaasa na mga nakita ko ng gabing yon. Nakaramdam ako ng labis ng takot sa sarili at pagkabigla. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung sakali mang makapasok sa loob ng bahay ang nilalang na nasa labas. Maya-maya pa ay nakita kong umalis sa pintuan ng bahay ang nilalang. Sumuong yun sa may silong. Dahilan para mas lalo akong kabahan at tuluyan ng nilukuban ng kilabot sa katawan. Makaraan ng ilang sandali ay naramdaman ko na lamang ang malakas na paghatak ng pinsan ko. Inilayo niya na ako sa siwang na yon. Nakita mo ba yung nakita ko? Tanong niya. Malakas ang kabog ng dibdib kong sunod-sunod na tumango at habol ang hiningang ng hingi ng tubig dito. Nang matapos akong uminom ng tubig ay saka pa lamang nakapagsalita ng maayos nun. Sakto din ang paglapit sa amin ng magkapatid at parang hindi man lamang sila natakot o nag-aalala sa narinig. Anong klaseng nilalang yun, insan? Ngayon ako nakakita ng ganong kalaking aso na parang kalabaw. Tsaka yung parang malapaniki yung pakpak. Ano yun? Aswang yun, Raul. Kanina pa namin naramdaman ni Bobet ang nilalang na yun. Kaya't nagpahinga na muna kami at pinakiramdaman lang yung paligid. Mukhang nalaman yata nilang may bagong salta dito sa bahay. Sagot ni Jopet. Kabadong tinanong ko ito kung anong gagawin namin. Paano kung makapasok ang aswang? Ano ang mangyayari sa amin nun? Kamagalala, protektado ng mga pangontra yung bahay nito. Handa't hindi ka lumalabas ng bahay ng alanganin walang mangyaring masama sa iyo. Isa pa, ibinilin kayo sa amin ni Manong. Kaya't sagutin namin kung may mangyaring hindi maganda sa inyong dalawa. Nang gabing yun ay si Jopet ang nagpatuloy sa pagluluto. Hindi ako gaanong nakakain ng maayos na nakita ko sa labas. Habang nagpapahinga kami ay doon ko napag-alamang apo pala ng manggagamot ng magkapatid. Kaya pala hindi ko man lang nakitaan ng takot ito. Parang wala nga lang sa kanilang kakaibang pag-atungal sa labas ng bahay. Kahit na sinabi sa amin ng magkapatid na huwag matakot ay hindi pa rin talaga ako napalagay. Kinaumagahan ay napagpasya naming magpinsang umuwi na lang. Kahit pa may kalakihan ng pasahod at libre pagkain, hindi ko yun pinanghinayangan. Nagpaalam kami ng maayos kay Manong Russell. Awa naman ng nasa taas, makalipas ng ilang araw ay nakahanap na rin kami ng mapapasukang trabaho sa palengke. Simula din nun, ay hindi na ako bumalik pa sa sityong ito.